Hi guys! Welcome to my channel. It's me, Samera. So, ngayon guys ay gagawa ako ng Biko. Malagkit sa Bisaya. Ito yung ingredients ko. 3 coconut milk, tapos half kg na brown sugar, tsaka gagamit din ako ng konting coconut powder. Ayan. Imimix ko lang yun siya guys. So, ayan. So, yan yung ingredients ko guys. 3 coconut milk, tapos brown sugar, half kg, tapos coconut powder. So, ipiprepare ko na yun. Ilalagay ko lang sa lagayan. Ito. Ayan. So, ayan. So, ayan yung 3 latang gata. So, ayan na guys. 3 lata na ito. Tapos ilalagay natin. Mahina ako yung ating pan. Halo-haloin lang siya hanggang malapit siya. Tapos magdagdag ako ng powder guys. Kasi 6 na takalata yung malapit yung ginagawa ko. Yung tubig guys, naglagay ako ng konting tubig, tapos yung powder, ilalagay ko yung powder. Kaya na yung tubig dyan, ilalagay ko na yung powder, hahaluin ko na lang. So ayan na, hahaluin ko na lang yung powder, tsaka tubig kailangan mahalo ng mabuti. Yan na yung powder natin na gata guys. Haluin natin hanggang kumulo. Kailangan masipag ka maghalo nito guys.